Gipagula na ni Vice President Sara Duterte ang usa sa mga rason kung anong mi-resign siya. Isip Secretary sa Department of Education. May kalabutan matud pa kini sa pagmanipula sa budget nga hinimuan sa iyang ginganlang mga kongresista. Congressman Zaldico miluwatog pahayag kalabot ni ini. Ano ang report ni Argil Relator? Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Human gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga sila Congressman Martin Romualdez o Congressman Zaldico lang matud pa ang nagunit sa budget sa Pilipinas. Gipamatud-an niya kini pinaagi sa pagyagyag sa usa sa mga rason sa iyang pagbiya isip sekretary sa DepEd. Sa aprobadong 5 billion pesos nga budget alang sa magpatukod og mga classroom, nakurat na lang matud pa ang bise nga dunay kongresista nga nagapangayo og bahin sa budget. Nagulat ako, may humingi. Magkano ba ang amin dyan? Magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction. Dihang wala misugot ang bise nga bahin-bahinon ang budget. Dihang migula ang General Appropriations Act para sa fiscal year 2023. Nahimo matud pa nga 15 billion pesos ang approved na nga budget. Dinagdagan nila ng 10 billion yung classroom construction ng Department of Education. Yung 10 billion na yon hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yon ni Congressman Zaldico at Congressman Martin Romualdez. Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito dahil makikita niyo yon sa papel. Gibutyag sab sa bisay nga sa 2024, ana sa 19 billion pesos ang aprobadong budget sa Office of the President alang sa classroom construction. Apan pagawa sa House version sa Appropriations Bill, nahimo na kining 24 billion pesos. Ang pagkuha matud pa sa budget sa DepEd maoy usa sa mga rason kung anong mi-resign si VP Sara. Sa kabahin ni Congressman Zaldico, ginalihis lang matud pa ni VP Sara ang mga issue. Karapatan at trabaho ng Kongreso ang pagbubusisi ng budget. Ang hindi niya pagsagot sa maayos na tanong at lalo pa ang hindi niya pagdalo sa hearing ngayon ay nagpapakita na kawalang respeto at paggalang sa mga kinatawan ng taong bayan. Wala na mitambong sa budget hearing sa Kongreso ang OVP adlong Martes. Nagpadala na lang sila og sulat, naghihatag na sa OVP ang desisyon sa Committee on Appropriations labot sa Budget Proposal 2025. Malinaw, diversionary tactic ang video message ni VP Sara. Ginahulat pa ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez labot ni ini. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.